Hi guys! My name is Aileen. Welcome to my channel. So, ngayong araw na to, pag-usapan naman natin yung mga requirements kung gusto nyo mag-apply as a cabin crew. Guys, disclaimer, hindi ako nakapag-apply sa mga local airlines sa Philippines. So, wala akong idea kung meron ba siyang difference or kung pareho lang ba siya. So, any information na ibibigay ko sa inyo, that is based on my experience at saka yung mga nalalaman ko about applying sa international airline companies. Okay po? So, let's begin. First requirement, height. Guys, pagdating sa height, that depends on the airline company na a-applyan ninyo. Meron kasing mga airline companies na yung aircraft na meron sila is maliliit. And then, meron namang mga airline companies na yung aircraft nila is malalaki. For example na lang guys, yung biggest commercial aircraft na meron ngayon is yung Airbus A380-800. Of course, dahil yung hat track, stowages, and everything pagdating sa malalaking aircraft ay mas mataas compared dun sa mga maliliit na aircraft, yung minimum height requirement ni airline company is mas mataas compared dun sa mga airline companies na merong maliliit na aircraft. Kasi guys, si cabin crew, tinitrain yan for safety reasons. Hindi lang sila tinitrain or hindi lang ginigauge yung height nila kasi tinitignan ni company kung kaya ba niyang tulungan yung passenger na mag-angat ng suitcase sa hat rack. Actually, hindi nga yan part ng trabaho ng cabin crew eh. But, kaya nagiging strict yung mga airline companies pagdating sa height is because si cabin crew, tinitrain siya for safety reasons, for emergency reasons. For other airline companies pa nga, meron silang maximum height requirement eh. Meron ako nakalipad one time, nag-apply siya, Australian siya, na nag-apply siya dun sa local airline nila sa Australia. Pero, hindi siya natanggap kasi masyado siyang matangkad. Kasi nga, yung aircraft nila maliliit lang. So, depende yan sa airline company na pag-a-applyan ninyo. If you are applying for an airline company, tapos hindi kayo nakapasa kasi nga, masyado, hindi nyo na-reach yung minimum height requirement. Hanap lang kayo ng ibang airline company na nagre-require ng yung pasok yung height ninyo. Isa sa mga bagay na ina-assess for a cabin crew application is yung arm reach. So, for the arm reach, kailangan kaya mong ma-reach yung minimum 212 cm. So, itry nyo na yun ngayon. Punta kayo sa wall ninyo. Tapos, i-mark ninyo kung ano dun yung 212 cm. And then, itry nyo siya i-reach. Kailangan nakaya pa kayo. It's okay kahit mag-tiptoe kayo. Just as long as ma-reach nyo yung 212 cm, that's okay. For example, itong line na to, yan yung 212 cm. So, ganyan lang. Pag nag-reach kayo, kahit matouch nyo lang siya na ganyan, that's okay. But for other companies kasi, ang gusto nila, parang nakaganyan yung touch. Parang ito yung 212, tapos ito yung 212, tapos kailangan matotouch nyo siya ng ganyan. So, yun. Practice lang. Yung iba, nag-stretching daw sila, and effective naman daw. I'm not sure. For me, I'm 5'4.5", and kaya ko naman siyang ma-reach. Kaya nyo yan, guys. Practice lang din. So, itry nyo na ngayon kung abot nyo ba or hindi. Number 2, pag-usapan natin yung age. Pagdating sa age, kung mag-a-apply kayo for an international airline company, yung dun sa mga Arab countries, yung sa Gulf area, ang minimum is 21 years old. For the maximum age, again, depende ulit yan sa airline company na pag-a-applyan ninyo. So, the safest answer, ayoko naman kayong i-mislead, pero it's always safe to go to their website para i-check kung ano yung minimum and maximum na age. Number 3, civil status. For some people, they think na if they're married, hindi na sila pwedeng mag-apply as a cabin crew. Then, nagkakamali kayo, guys. Kasi, hindi naman lahat ng airline company nire-require na single ka to work for them. Most of the airline companies na alam ko, it's okay if you have a kid, if you are married, if you are single, if you are divorced, it's okay. Especially kung mag-a-apply kayo dun sa mga airline company sa Gulf area, they don't really care. It's okay kung meron kang anak, kung meron kang asawa, that's okay. Although, ayun nga, mayroong mga airline company na nire-require nila yung crew nila na single. Pero ang alam ko na kailangan talaga single is yung mga nasa private jet. If you are applying for yung mga commercial airline companies, ganyan, okay lang kahit single ka, kahit married ka. But then again, you have to go to their website to make sure na okay lang sa kanila. Kasi, again, this is something na iba-iba, hindi siya standard. Number 4, scars and moles. I always get questions about this, guys. Alam ko, ang tingin ninyo, kapag meron kang scar, kapag meron kang mole, bawal ka nang mag-apply. That's
It's not true. Ang dami kong nunal sa mukha. Yun lang, ang ginawa ko, kinonceal ko siya nung nag-apply ako. Nung mag-apply ako dun sa agency. Kasi guys, the problem sa atin kapag mag-apply ka for international airline companies is si agency masyado siyang strict. Gusto niya sobrang clear ng katawan mo, sobrang clear ng skin mo. Whereas, si airline company, wala naman silang pakialam. As long as you look human naman. Syempre, humans, posible na mayroong scars yan. And for sure, merong mga nunal yan. For them, they accept that. Unfortunately, si agency, medyo ayaw niya ng ganun. So, I suggest, kapag mag-a-apply kayo, tapos nandoon pa lang kayo sa stage na si agency pa yung kausap ninyo, yon, mag-conceal kayo ng todong-todo. But in general, scars and moles are okay. Basta hindi lang siya ganun kalaki or hindi siguro ganun ka-distracting. Ganon. Hindi ko maintindihan bakit sa Philippines, hindi nila ina-accept yung mga may yung alam niyo yung mga buhay nunal sa mukha. Ayaw nila ng gano'n, hindi raw pwede. Tapos i-require nila kayo na ipatanggal if you really want to apply. But meron naman ako mga nakakalipad na meron naman silang mga buhay na nunal sa mukha. Kung itatanong nyo sa akin if it's okay, okay siya with the airline company. Unfortunately, hindi kayo makakapag-proceed ng application nyo kay airline company hanggat hindi kayo ina-approve ni agency. So, medyo magulo siya. Unless mag-a-apply kayo directly dun sa company. So, lilipad kayo dun sa country na yon, tapos dun kayo mag-a-apply. But, yun. I just don't know if that's the same with yung mga local airline companies sa Philippines. Pagdating sa scars and moles sa face, just as long naman na kaya nyo siyang i-conceal, that's okay. Basta i-conceal nyo na lang ng todo, tapos wag nyo na lang sabihin dun sa nag-i-interview sa inyo. Kasi, hindi naman nila na mahahalata yan. Lalo na pag na-hire naman na kayo, hindi na naman nila kayo makikita everyday, diba? Number 5, tattoos. Is it still okay na mag-apply kahit na meron kang tattoo? The answer is yes, but it depends. So, depende sa kung nasaan ang tattoo mo. For airline companies, palagi nilalagay nila sa kanilang requirements is it's okay to have a tattoo pero under ng uniform. Pero ang mangyayari dyan, during the application, bago ka mag-proceed sa final interview, meron kang form na sasagutan. So, yung form na yon, kabilang doon yung paper na merong, alam niyo yung tao na nakaganyan, nakaharap, tapos yung isa naman nakatalikod, nakaganito rin. So, doon sa paper na yon, merong mark. Imagine ako, nakasuot ako ng spaghetti strap top, tapos short na above the knee. Yun yung area na pwedeng may tattoo. Meron namang airline company na, imagine, same. Meron akong shorts na above the knee, pero meron akong top na siya, yung ganon. Tapos, ganon yung parang ganyan. Ayan, ganyan. Tapos may sleeve. So, anything under that, doon lang kayo pwedeng magkaroon ng tattoo. So, it depends. So, safest, if meron kayong tattoo sa likod or dito, it's okay. Sinasabi nila na you have to declare, pero hindi naman kasi nila i-check yun hanggat hindi mo dinideclare. Pag dineclare mo naman siya, papahirapan mo lang yung sarili mo kasi kailangan mo sabihin sa kanila kung anong klase yung tattoo mo, gano'n siya kalaki, kung ano yung meaning niya, kung meron ba siyang sinisimbolize na kung ano-ano, gano'n. So, papahirapan mo lang yung sarili mo. Again, as per their rule, anything under that naman is legal, it's okay, so you're not violating anything. So, it's okay to not tell them na meron kang tattoo under that. Pero nasa sa inyo yun, off record yun guys, advice ko lang naman yun. But, if yung tattoo nyo is nasa, sa arms, paa, legs, kamay, leeg, yun. Unfortunately, most airline companies, ayaw nila ng ganon. Wala akong alam na airline company na tumatanggap ng may tattoo doon. For guys naman, for some airline companies, ayaw nila ng merong tattoo sa arms. Kahit na long sleeve naman yung uniform, which contradicts yung requirements na sinasabi na anything under the uniform is okay. So, nasa sa inyo yon kung magde-declare kayo ng tattoo or hindi. I know someone na okay na siya, final interview na siya. But, nung tinanong siya, do you have any visible tattoo? Or do you have a tattoo? Sinabi niya na, yeah, meron akong tattoo dito sa arms ko, ganyan-ganyan. So, naligwak siya. Kahit na hindi naman talaga yun makikita, if in case na-hire siya, wala namang makakakita nun. Kasi dun sa airline company na yon, ang uniform is long sleeves. Pero dahil sinabi niya, ayan, naligwak tuloy siya. Kung medyo nahihirapan kayo na ma-imagine kung ano yung sinasabi ko na ganyan, punta kayo kay google.com, tapos itype niyo yung airline company na gusto nyong applyan, tapos tattoo.
Yun lang yung ginagawa ko eh. Airline company space tattoo or tattoo space airline company. Yung hindi yung word na airline company ha. Yung airline company, specific airline company na gusto nyong applyan. Tapos, lalabas doon yung form na sinasabi ko sa inyo. Unfortunately, hindi ko kasi siya pwedeng i-post dito sa aking vlog kasi that's personal property. That's property of the airline company. So, may ma-violate tayo na rule. Number 6 is you have to have a good set of teeth. Hindi naman kailangan na perfect. Ako nga yung ngipin ko, di ba parang rabbit siya. Tapos naturally yellow yung ngipin ko. Hindi siya yung puting-puti, kagaya nung sa mga artista. Hindi ganun yung ngipin ko. But, basta kompleto lang siya. Hindi yung may bungi kayo somewhere. So, that's okay. But, marami ako mga natatanggap na questions na is it okay to apply kapag naka-braces? Again, the answer is it depends on the airline company. Doon sa first airline company na in-applyan ko, merong mga applicants na umabot until final interview na naka-braces. Just as long as sasabihin mo sa kanila na willing ka na ipatanggal yung braces mo before ka mag-sign ng contract, i-interview ka naman nila. But for some airline companies, unfortunately, kapag merong braces, automatically, hindi na nila ini-entertain si applicant. So, for the braces, again, that depends on the airline company. The perfect person to ask is yung agency and dun sa airline company na pag-a-applyan ninyo. But for the teeth, it doesn't have to be perfect. Okay lang kahit kahit malaki yung front teeth ninyo, kahit medyo yellow siya. Okay lang. If you want to know some tricks kung paano paputiin yung ngipin, I will make a video on that. But, huwag kayo masyadong matakot. Hindi nyo kailangan magpa-laser ng ngipin para pumuti siya. It's okay. It doesn't have to be perfect again. Hindi kailangan na parang pustiso yung ngipin ninyo. As long as kumpleto yung ngipin ninyo pag ngumingiti kayo, that's okay na. Number 7, kailangan ba marunong lumangoy? Again, the answer, it depends on the airline company. Most of the airline companies, nire-require nila na si applicant is marunong lumangoy. But, meron akong airline company na in-applyan dun sa first experience ko na it's okay kahit hindi ka marunong lumangoy. Actually, yung mga nag-interview sa amin, sabi nila, hindi raw sila marunong lumangoy pareho. So, that, again, depends on the airline company. Number 8 is you have to be a fluent English speaker. When it comes into fluency in English, hindi kailangan na 100% ng sinasabi mo is grammatical palagi. Hindi kailangan na lahat ng pag-pronounce mo sa mga words is sobrang perfect. It's okay kung may mga mali ka sa grammar mo during your interview. Kaya lang what I notice is for us Filipinos, masyadong mataas yung standard natin when it comes into fluency in English. For other nationalities naman kasi, just as long as they can understand you, that's already fluency in English. You're already considered as fluent in English. So I guess the key here is confidence. Kailangan confident ka sa pagsasalita ng English. For us naman kasi Filipinos, naman talaga tayo, automatically naman talaga nakakapagsalita at saka nakakaunawa tayo in English. Yun lang, may mga tao na nahihiya sila kasi feeling nila hindi sila magaling. And guys, hindi nyo naman kailangan maging magaling na English speaker. Ang kailangan lang is makakasagot ka sa itatanong niya sa'yo and maiintindihan mo yung itatanong niya sa'yo. Meron ako mga nare-receive na messages na nahihiya daw sila mag-apply, hindi raw sila confident kasi nga yung hindi sila ganun kagaling magsalita ng English. Which I doubt kasi for us Filipinos, lahat naman tayo or majority sa atin, marunong naman talaga mag-English. Parang sobrang imposible. Lahat tayo nakakaintindi ng English songs, English movies. So, imposible na hindi ka marunong mag-English. The only problem is yung confidence. Me, for example, hindi naman talaga ako ganun kagaling sa English. Di ba nga sabi ko sa inyo, kung napanood niyo yung first video ko about yung cabin crew application ko, sobrang hindi ako magaling sa grammar, guys. Pero, I don't really care. Dahil confident naman ako and nadadala ng confidence ko, akala ng kausap ko magaling ako mag-English. Number 9, sasagutin ko yung pinaka-frequently asked question. This is, kailangan ba nakagraduate ka ng tourism? The answer is no. Guys, wala namang perfect course para makapagtrabaho ka as a cabin crew. Kahit anong klase ng course yung gusto mong kunin or kahit na anong course yung natapos mo before is okay. During your interview, hindi ka nila tatanungin ng anything aircraft specific. Walang ganun. But again, this is something tricky. Kasi guys, kapag yung application ninyo, nandoon pa lang kayo kay agency, si agency sometimes nagtatanong
magtatanong sila ng anything na related dun sa airline company na pinag-a-applyan ninyo. Which, of course, makukuha naman sa proper research. Magre-research lang naman kayo, parang ilang aircraft yung meron dito sa company nito, ano yung mga aircraft na meron sila, ano yung mga destinations, yung mga ganon. Yung mga yon makukuha nyo na yon through research. If graduate kayo ng different course, you don't have to study another 4 more years para lang mag-apply kayo as a cabin crew. It's okay, kahit ano yung natapos ninyo. But for the educational attainment, that depends on the airline company na a-applyan. For some airline companies, nire-require nila na kailangan at least nakatapos ka ng high school. For other airline companies naman, kailangan at least, kahit hindi mo natapos yung course mo nung college ka, kailangan naka-reach ka ng 2nd year. So, the educational attainment, depende siya dun sa airline company na a-applyan ninyo. But, if yung question ninyo is meron bang specific course na kailangan yun yung natapos ninyo to apply, the answer is no. Ayun lang guys, yung 9 na sinabi ko sa inyo na requirements, common yun. Pagdating sa, kung mag-apply kayo for different airline companies, makikita ninyo, yung mga yon sobrang common yun palagi. Nag-iiba-iba lang siya pagdating sa airline company kasi syempre, preference ni ganitong airline company is yung height niya mas mataas compared dun kay other airline company. Si airline company naman, iba yung uniform niya. So, pagdating sa tattoo, iba yung requirements niya compared kay other airline company. But, they're just all the same naman. So, good luck on your interview, guys! If there are some things na medyo hindi clear sa inyo, comment lang kayo down below and then I will try my best to answer that question. And if there are some topics naman na gusto nyong gawan ko ng video, comment lang kayo again down below. Don't worry, lahat ng mga nire-request nyo sa akin, ninonote ko yon para on my future videos, magagawa ko siya. So, thank you so much for watching, guys, and have a good day. Bye!